Nitong nakaraang araw, lumabas po ang balita na meron pong supwena para po kay Harry Roque at saka kay Byron Cristobal o Banat Bay. Kilala po natin siya sa social media. Ito po ay nag-ugat sa reklamong cyber libel at libelo ng dating senador na si Antonio Trillanes. At ito po yung mga supwena na tinutukoy po natin para po ito sa paglabag di umano sa Cybercrime Prevention Act of 2012 or Republic Act 10175 at yung Article 353 ng Revised Penal Code. Sila po ay pinapatawag ng Quezon City Prosecutor's Office para po sagutin ang reklamo nito pong si dating Senador Antonio Trillanes. Ano ang naging tugon dyan nitong si Harry Roque? Sabi niya po, we will file our counter affidavits and counter charge for disloyalty to the Republic versus Trillanes in due course. Ewan ko kung saan umuhugot ito ng legal na opinion itong si Atty. Harry Roque. Sa bagay, abogado siya. Pero sa ating maliit na pangunawa sa batas, paano mo kakasuhan ng disloyalty to the Republic si Antonio Trillanes kung wala na siya sa pagiging public servant. Di ba? Saka kung babasahin po natin ang revised penal code, yung 3815, maliban na lamang kung meron sigurong batas na alam ito si Harry Roque na hindi po natin alam, <laughs> eh mapaniwala niya tayo kung ganoon. Pero dito kasi, wala tayong nakikita na maaaring ikaso kay Antonio Trillanes dahil ang sinasabi niyang disloyalty to the Republic ay maaaring makategorize sa Title 7 ng Revised Penal Code o yung sinasabi pong crimes of a public crimes committed of a public officer. Puntahan po natin yung Title 7 nito pong Revised Penal Code. At kung iisa-isahin po natin ito, wala tayong makikita na disloyalty to the republic dito. Ayan ha. Title 7. Crimes committed by public officers. Knowingly rendering unjust judgment. Judgment rendered through negligence. Unjust interlocutory order. Malicious delay in the administration of justice. Prosecution of offenses. Negligence and tolerance betrayal of trust by an attorney or solicitor direct bribery indirect bribery qualified bribery corruption of public officials frauds against public treasury and similar offenses other frauds prohibited transactions possession of prohibited interest by a public officer malversation of public funds or property ano pa Failure of accountable officer to render accounts. Failure of a responsible public officer to render accounts before leaving the country. Illegal use of public funds or property. Failure to make delivery of public funds or property. Officers included in the preceding provisions. Conniving with or consenting to evasion. Evasion through negligence. Escape of prisoner under the custody of a person not a public officer. removal, concealment or destruction of documents, officer breaking seal, opening closed documents, revelation of secrets by an officer, public officer revealing secrets of private individual, open disobedience, disobedience to order of superior officers when said order was suspended by inferior officer, refusal of assistance, refusal to discharge elective office, Maltreatment of prisoners, anticipation of duties of a public office, prolonging performance of duties and powers, abandonment of office or position, usurpation of legislative powers, usurpation of executive functions, usurpation of judicial functions, disobeying requests for disqualification, orders or requests by executive officers, unlawful appointments. abuses against chastity. Yan lamang po yung sinasabi sa crimes against crimes committed by a public officer. Eh. Saan ka magkakaso, Atty. Harry Roque, nang sinasabi mong disloyalty to the republic? Anong batas yan? Abogado ba to si Atty. Harry Roque? Bakit nga sinasabi yan? Porkit nakasuhan sila nitong si Trillanes ng cyber libel, eh magkakaso na rin sila kay Trillanes para saan? sa sinasabi nilang pagbenta daw nitong si Trillanes sa Scarborough Shoal. Eh, anak ng teteng talaga. Wala yata itong masasabi na si Atty. Harry Roque kung hindi puro na lamang kasinungalingan at sapantahan niya. Eh. Tapos dito sa video na re-reactionan po natin, eh, ang daming mga kung ano-anong Ewang ko rito sa mga pinagsasasabi nitong si Harry Roque. Pakinggan po ninyo at panoorin mga tol. Eto ah, replay natin yung video. Taong bayan po ang magdedesisyon kung ang leader harapat dapat pang manatili o kinakailangan ng mamahinga. Dalawang beses na po naghusga ang taong <laughs> Kung taong bayan ang sinasabi mong magdedesisyon kung ang leader ay mananatili o dapat na magpahinga, eh tama ka kasi ang taong bayan gusto si Pangulong Bongbong Marcos. Hindi para magpahinga. Ang gustong magpahinga bilang Secretary of Education, si Sarah Duterte, yan ang kagustuhan ng taong bayan. Naknang teting to si Ari Roque, oh. Tapos, babalikan mo pa ang kasaysayan. Palalabasin mo pa na ang dating Pangulong Marcos Sr., P Estrada natanggal dahil kagustuhan ng taong bayan. Huwag na tayo magbulahan doon. Malaking conspiracy. Bakit po natanggal ang dalawang presidente na binanggit po natin? At hindi na po yan mauulit sa kasalukuyan. Bayan sa mga presidente na hindi po tumugon sa ating mga inaasahan. Panahon po ng Marcos Sr. at panahon po ni Erap Estrada. Unfortunately, kinakailangang sumadsat ng ekonomiya para makarating ang mensahe na yung kulog ng sitmura ang dahilan kung bakit ang taong bayan kinakailangan na magdesisyon kung babalik sa kalye at kung sisisantihin ang nakaupong mga leader. Patawa ka talaga, butanding. Ha? anyway, kalibel na lang natin to, eh. Kasi hindi ko na tinitingnan bilang isang international law expert ito eh. Kung hindi isang vlogger na lamang eh. <laughs> Nakakatawa ka, Harry Roque. Sinasabi mo, ang ekonomiya ng bansa sumasadsad, ang mga Pilipino nagugutom. Pagka nagutom ka sa panahon ngayon, tamad ka. Maraming hanap buhay ngayon. Alam niyo ang datos ng Philippine Statistics Authority ang employment rate tumaas ng tumaas. Ang unemployment, siyempre pag tumataas ang employment, pababa ang unemployment. At ito ang patunay na maganda ang ekonomiya po ng bansa. Hmm. Ito ang independent uh, website ito. Hindi po ito galing sa administrasyon. International po ito. McKinsey and Company. O oh, The Philippines Economy in 2024 is stronger for longer. Ayan ha. March 7, 2024. Basahin po natin kung ano nakalagay dito. Sabi po dito, The Philippine economy was more resilient than expected in 2023. Napakalakas ng ekonomiya ng bansa noong 2023. Current projections indicate that it could again achieve healthy growth in 2024 Pero siyempre, ang sasabihin ng mga kritiko ng ating mahal na pangulong Bongbong Marcos, hindi namin maramdaman 'yan eh. Eh, ganun talaga. Hindi naman sa isang iglap mararamdaman mo yung gandang takbo ng ekonomiya eh dahil unang-una, marami din po tayong kinakaharap na katotohanan na problema sa lipunan, partikular ang inflation na hindi naman lika ng pangulo ng Pilipinas. Ha? Pero ang maganda, meron tinatahak na magandang direksyon ang bansa po natin particular sa ekonomiya. At ito ay mararamdaman definitely ng mga susunod na henerasyon. Kaya nga doon sa talumpati ng ating Pangulong Bongbong Marcos in particular sa kanyang naging keynote address dyan po sa natapos na Shangri-La Dialogue last May 31, 2024 ay pinahayag po ng ating Pangulong Bongbong Marcos at one instance yung kanyang aspiration na by 2040 ay high income economy na ang Pilipinas. At dahil po dyan, marami ng mga oportunidad or hanap buhay sa bansa. At hindi na kinakailangan pa ng ating mga kababayang Pilipino na mga bansa. Kung sila ay mga ibang bansa, Meron na po silang choice, hindi lamang dahil napipilitan po sila. Tapos palalabasin mo ngayon, Harry Roque, na bagsak ang ekonomiya ng Pilipinas, katawa-tawa ka naman. Ito kasi yung produkto ng pagiging ampalaya mga tol eh. Kapag ka, ang asawa mo tinanggal, which is overstaying na dyan sa pag-ibig, eh naghihinakit ka pa, ampalaya ka na talaga. Ang tagal-tagal ng nanunungkulan, tapos presidential appointee ng Duterte administration. Aba, bitiw-bitiw naman sa posisyon. Kung meron kayong mga delikadesa, tapos ikaw, hindi ka lang nabigyan ng posisyon, eh, nagkakaganyan ka na. Tapos binigyan ka ng pagkakataon na makapag-angkor dyan sa SMNI, kaya panay banat muna sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Ang palaya. Kung ako sa'yo, Harry Roque, Kapag ka kumakain ka ng ampalaya, di ba? Naalala ko nung nagluluto ang nanay ko ng ampalaya nung nabubuhay pa siya. Ang gagawin niya, babalatan niya yung ampalaya, papabalatan sa akin 'yon. Ipipiler ko ng ganoon. Tapos pagka nabalatan ko na, hihiwain ng nanay ko 'yon tapos lalamasin sa asin para mabawasan yung pait. Hari Roque, dapat ikaw lamasin ka ng asin eh para yung pait na nararamdaman mo ngayon, mabawas-bawasan. O tuloy po natin ang sinasabi rito nitong si Harry Butanding. Ang palaging tanungin po natin, ang pagkagera ba? Yan ba yung magresulta? Mas, mas mababang presyo ng bilihin? Gera na naman. Sino ba manggigera? Hindi naman manggigera Pilipinas. Pag tayo ginera ng China, sisihin nyo China, hindi ang Pilipinas. Kasi ang mahirap dito sa mga Duterte at mga supporter nito, katulad nitong si Harry Roque, ang gusto nilang mangyari, sunod-sunuran lang tayo sa kagustuhan ng China. Harap-harapan na tayong binabastos. Harap-harapang inaagaw sa atin ng teritoryo. Harap-harapang nilalapastangan ng ating karapatan sa ating sovereign, sa ating exclusive economic zone, yung ating sovereign rights. Alam nga hindi ipaglaban niya ng ating Pangulong Bongbong Marcos, but it doesn't mean na tayo po ay makikipaggera. Nak nang teteng ka naman Harry Roque, permonger at warmonger kayo eh. Ang linaw ng sinambit ng ating pangulo. Balikan ko ulit yung kanyang keynote address last May 31, 2024. Di ba? Dapat tayo mag gawin ang lahat. Work for peace and prepare for war. Gawin natin lahat ng ating makakaya para mapanatili ang kapayapaan pero maganda tayo sa anumang labanan. Kasi yun ang katotohanan eh. Pero hindi tayo makikipagyera. Kaya nga ang ginagawa ni Pangulong Bongbong Marcos, malinaw na pulisiya yon sa kanyang sinambit, walang dapat piliin sa pagitan ng Estados Unidos at ng China. Tayo ay independent nation. May sarili po tayong desisyon at ang desisyon na nakaangkla sa mga umiiral na mga batas pang internasyonal partikular kapag lalong-lalo na ang pinag-uusapan ang South China Sea at sa bahagi ng karagatan ating kinikilalang West Philippine Sea. Dapat yun ang ino-observe natin, hindi yun panggigera. At kung sakasakali na meron pong pumanaw, wag naman sana na Pilipino na deliberately or willful act ng China eh sinambit ng ating Pangulo kung ano ang tama. At hindi po yun irresponsible statement. Yun po ang tama. Dahil biro mo, willful, papatayin mo ang kapwa natin Pilipino. That constitutes an act of war. At sabi ng Pangulong Bongbong Marcos, we will act accordingly. But it doesn't mean na tayo ay manggegera. Ano ba yung accordingly na binabanggit ng ating Pangulong Bongbong Marcos? Siyempre, yung pag-invoke ng ating Mutual Defense Treaty sa Estados Unidos. At syempre, yung pakikipag o paghingi po natin ng tulong sa mga like-minded countries katulad ng Australia, Canada, Japan, France, Germany at iba pa. Marami po sila. O, yun, ini-establish ng Pangulong Bongbong Marcos ang magandang komunikasyon na yan sa mga like-minded countries natin para maiwasan ang gera Huwag niyong palabasin Harry Roque na magkakagera. Hindi mangyayari yan. At kung wag naman sanang mangyari yan, hindi kasalanan ni Pangulong Bongbong Marcos, hindi kasalanan ng Pilipinas, kung hindi kasalanan ng China. Pero hindi ako naniniwalang ilalagay ng China ang kanilang medyo bumabagsak ng ekonomiya sa kasalukuyan at yung kanilang political crisis diyan na nararamdaman sa China sa alanganin sa pamamagitan ng pagyera sa Pilipinas. Mas malaki ang mawawala sa kanila kumpara sa makukuha nila. Kaya huwag niyong takutin ang taong bayan na magkakagyera, Hari Roque. Yan ba'y magre sa mas maraming pagkain sa hapag Hindi po! Kaya nga po giniisip ko kung talagang merong bisyo, magbitiw na po! Dahil... teteng, balik na naman dyan sa naratibo na drugs, drugs niyan, may bisyo. Eh anak ng teting ka, Harry Roque, yung boss mo si Rodrigo Duterte, umami na gumagamit ng mariwana. umami na addict sa pentanil, tapos nung tinanong at hinamon siya ni Trillanes na magpa-drug test, ano ang naging pahayag nyo? O ito, ito lang yung pinahayag mo, Harry Roque, nung hinamon ni Trillanes, may basihan si Trillanes kasi umamin siya eh na siya adik eh, na siya ay gumagamit ng mariwana. Ano ang katuwiran ninyo? Hindi dapat sumunod kahit kanino man ang dating Pangulong Rodrigo Duterte. wag siyang utusan na magpa test. Tapos kayo ngayon, sasabihin nyo sa Pangulong Bongbong Marcos ang mga bagay na yan. Ipaalala ko nga sa ito, Harry Roque. Ah, uh, may panawagan po kasi si Senator Trillanes na Kailan daw po kaya magpapadrag test ang mga Dutertes? Hindi ko po alam kung anong dapat na response dyan kay Senator Trillanes no? dahil marami naman talaga siyang sinasabi na hindi ko na nga lang pinapansin o no? hindi na pinapansin ang palaso No? Pero ngayon po, hindi ko po alam kung anong sasabihin sa kanya other than ang presidente po ay halal ng bayan. Kung gusto pong magpadrag test sa si presidente, gagawin niya pero hindi po para utusan siya ng kahit sino. Naririnig mo ba yung sarili mo, Harry Roque? Nung mga panahon na kayo'y hinahamon partikular nitong si Trillanes para sa isang drug test. Eh sabi mo, halal ng bayan si Pangulo eh, si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Eh halal din ng bayan si Pangulong Bongbong Marcos ah. Dapat ganyan din ang katwiran mo ngayon. Saka kung katwiran mo, hindi siya kung uh, utusan ng kahit sino, dapat ganun din si Pangulong Bongbong Marcos. Huwag niyong utusan. Ibinabalik lang namin sa inyo yung katwiran ninyo. Yung lohi ninyo. Nak nang teting si Harry Roque, ang bilis mong makalimot para kang hindi abogado. Tuloy tayo rito. Sa panahon ng krisis, kinakailangan na sa tamang pag-iisip ang ating presidente para po makaahon tayo sa hirap. At... Ay, nako, Harry Roque. Sa tingin mo ba, bibigyan ng napakagandang pagkakataon si Pangulong Bongbong Marcos na makapagsalita sa harapan po ng Shangri-La Dialogue kung wala sa tamang pag-iisip si Pangulo. Ha? Walang sinabi si Rodrigo Duterte mo. Kauna-unahan sa kasaysayan ng Pilipinas na Pangulo nito inimbitahan at magbigay ng keynote address sa harapan ng maraming bansa at ng mga delegates nito mula sa security sector. O oh, yun ay pagkilala na talagang si Pangulong Bongbong Marcos maayos at merong sense of leadership. Kaya nga kaliwat ka na ng invitation kay Pangulong Bongbong Marcos. Eh. Tapos sasabihin mo rito, paglalameryada. Anak ng teting na paglalameryad. <laughs> Nagkakabulol-bulol ako. Hindi yan paglalameryada. <laughs> Ano ba 'yon? Ano ba 'yung tamang termino doon, tol? Mga tol, paki-comment nga paglala mierda. Nakuha ko ba ng tama? <laughs> Wala akong patawa ng katulad nung kay Tamski at sa ibang mga vlogger eh. Wala eh. Kaya sarili ko na lang ang tatawa. Ha? Paglala, mirien, paglala Anak ng teting na lamierda na yan. Hirap na hirap akong bigkasin. Ha? Alam mo, Harry Roque, Nagtataka talaga ako sa inyo, bakit nyo sinasabing paglalamuyerda ang ginagawa ng ating Pangulong Bongbong Marcos? Para kang hindi naging spokesperson before. Para kang hindi abogado. Dapat alam mo kung ano ang difference ng working visit, ng official visit, at saka ng, ng uh, state visit. Tingnan nga natin kung nandito yun. Ha? State visit versus working visit. O, hanapin natin. Ha? Hindi ko na ilagay dito. Naalala ko lang. Eh. O, hanapin natin. O, eto ha. Ah. Harry Roque. Kasi, abogado ko ka eh. Ako, di abogado. Kaya, gagamit ako ng mga reference. Eh, kung abogado ko, hamuling kita ng debate. Hindi eh. <laughs> <laughs> ako abogado. Ikaw, wala akong karapatang mga hamon sa'yo ng, ano, eh, ng debate. Eh. Si Engineer Toto Kausing, eh, hindi naman abogado na yun. Kaya, hinamon ko na debate. Eh. Ang problema, hanggang ngayon, wala na. Hindi na natuloy yung debate namin. I don't know what happened. Oh. Ito, pag uh, ba? Ah, pag ba? Yan, pag ba itong ginagawa ni Pangulong Bongbong Marcos una sa isang state visit. Kapag ka sinabing state visit, syempre pinakamataas na level of hospitality, honor and formality sa pagitan po ng dalawang bansa. At ang nag-iimbita rito, yung host country. Halimbawa, in, uh, inibitahan si Pangulong Bongbong Marcos sa saan ba siya huling pumunta? Brunei, Darussalam. State visit yon. Eh, gastos ba yon ng gobyerno ng Pilipinas? Hindi. Hari Roque naman, para kang hindi nag-spokesperson eh. O, ba? Diba? Sabi po dyan, expenses. Sa state visit to ah. The host country shoulders the cost for the visit. Nung pumunta si Pangulong Bongbong Marcos sa Brunei, walang gastos ang Pilipinas doon. Shoulder yon ng Brunei Darussalam. Pero siyempre, pagka working visit, shoulder yan ng Pilipinas. E ano ang magandang resulta naman ng working visit? Trabaho para sa ating mga kababayang Pilipino. Mahigit sa isang trilyong pisong investment ang operational na ngayon sa Pilipinas. At daang libong trabaho na po ito para sa mga kababayan nating Pilipino. Tapos sasabihin ninyo, puro gala lamang si Pangulong Bongbong Marcos. Aba, Hari Roque, kung ang pamantayan mo ay paggala ng Pangulo, eh mas gala itong si Rodrigo Duterte. Sa unang taon ng panunungkulan ni Rodrigo Duterte, labing siyam na foreign trips ang kanyang ginawa kumpara sa labing anim na foreign trips ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Tapos kayo pa ang merong guts na sabihin puro gala si Pangulong Bongbong Marcos. Ang kapal naman ng pagmumukha mo, butan din. Kapag siya po'y nagpumilit na siya ay manatili na wala naman siyang kakayahan dahil nga po meron siyang kakulangan sa pag-iisip, hindi po sinasabing meron ha, baka lang. Ang hilig niyong mag ang hilig niyong linlangin ng inyong mga manonood eh. Sasabihin mo, hindi ko sinasabing meron siyang kulang sa pag-iisip. Baka lang kung ano-ano pa. Eh, yun naman yung sinasuggest mo. Para kang si... Sino to? Si Jeffrey Celis. Nung kanyang ibinalita sa harapan ng publiko na ang ating speaker ay gumasta ng 1.8 billion pesos as travel expenses nito for 2023. And sinigundahan pa nila na kung kasama ang entourage, aabot ito ng dalawang bilyong dolyar. A, 2 bilyong piso. O, oh, kaya kasi yon Pero sinasabi niya, statement daw yon patanong. Ganon ka rin ngayon eh. Nililin lang nyo ang mga manonood ninyo. Niloloko ninyo ang mga supporter ninyo kaya naniniwala sa inyo at nagagalit sila kay Pangulong Bongbong Marcos. Pero kung bubuksan lang sana ng mga tatangatangang DD sheets ang kanilang mga pag-iisip, eh sana hindi sila nalilin lang ng mga katulad nitong si Harry Roque. Siya lang po makapagsasabi kung talagang siya ay nasa tamang pag-iisip dahil hindi po namin alam. Pero ngayon po, marami nagsususpecha na. Kasi kita mo, krisis na nga, lamyerda pa rin ang lamierda Anak ng teteng ka, Harry Roque. Krisis na nga, lamyerda pa ng lamierda Yan linaw-linaw ng mga nangyayaring paglabas ng bansa ng Pangulo. Product, productive po ito. Ha? Hindi katulad ng paglamyerda ng boss mo na si Rodrigo Duterte. Nasaan? Nasaan ang mga investment? na ipinangako ng China, particular na yung bansa na yan, nagkaroon ba ng katotohanan, mangilan-ngilan lamang? Tapos, karamihan pa dyan, hindi na natuloy. Ngayon, pinaproblema ng kasalukuyang gobyerno dahil natetenga yung mga plano. Si Pangulong Bongbong Marcos pang gumagawa ng paraan para lamang yung mga ipinapangako ng boss mo matupad. Nak nang kayo. Sa kanakakita. O dahil na, alam nyo, may nagsabi sa akin, kaya alam nyo, dalang naniniwala raw sa fungsyo eh. At ang sabi ng fungsyoy, at marami ng fungsyoy yan, na tumitingin sa uh, birthday at oras sa pag-anak -paga na presidente. At... Naging manguhula na rin si Harry Roque. Ano kasi Rudy Walvin? Abogado ka ba talaga Harry Roque? Di ba pagka-abogado, facts-based? <laughs> Dapat alam na alam mo yan kasi abogado ka eh ang ang pinakapangunahing pinaniniwalaan ng abugado ay ebidensya. Ayon nga kay Gasabel Gas, hindi nagsisinungaling ang ebidensya. <laughs> ha? Nang -nang teting ka. Tapos ngayon maniniwala ka sa pungsoy? Sasabihin mo nagpapapungsoy si Pangulong Bongbong Marcos? For what? Para mapanatili ang kanyang posisyon bilang Pangulo? <laughs> Wala ka may maibang maisip, Harry Roque. Ganyan na ba kababa ang level mo ngayon? Na parang vlogger ka na lamang katulad namin at hindi na isang abogado? Ang sabi ng mga feng shui, eh, hindi raw matatapos kasi ang termino. Kaya ang ginagawa niya para maiwasan ang bad feng biyahe ng biyahe. Eh matakid yun naman. Ang problema natin. Anong kaugnayan ng pungsoy sa biyahe ng biyahe? <laughs> Hindi ko talaga maunawaan ang pinagsasabi mo, Harry Roque. <laughs> Meron geopolitical crisis. Meron talaga napakataas na interest rates. Meron pagtataas ng mga presyo ng bilihin. At tapos, ayan po, ang gagawin eh, lamyarda na lamyarda at pangako. Lahat ng mga binanggit mong problema na yan, geopolitics problem, inflation, Uh, except inflation. Pero yung geopolitics na yan, problema yan na dulot ni Rodrigo Duterte. Naknang teteng kayo. Kung hindi nyo pinabayaan ang West Philippine Sea, hindi sana tayo magkakaganito sa harapan ng China. Eh, lumalambot nga ngayon ng China kahit paano eh. Gusto nyo makipag-usap sa Pilipinas. <laughs> yung inflation, wag kang tanga, Harry Roque. o teteng. Oh, sinabi ko, tanga, hindi bobo kasi matalino ka eh. Pero ang tanga, may maraming mga matatalino tanga. May mga pag-ibig nga dyan, eh. Mahal nila yung tao. Pero niloloko sila. Tanga yun. halimbawa lang yun ang katangahan. Parang ikaw. <laughs> alam mo kung ano ang katotohanan. Alam mo kung ano ang tama at dapat. Pero pinipilit mong ipakalat ang kasinungalingan at ginagawa mo ang hindi at tama dapat. Nak ng teteng katangahan yon Hari Roque. <laughs> kung ng pangako na marami mag invest Magkano yun? 1.3 trillion daw ang ipapasok na kapital ng mga dayuhan. Pero nasan po yun? Wala. Anong wala? 1.2, hindi 1.3. Sa pagkakaalam ko, 1.2 trillion pesos. Realized na. Aha? Operational na. Nak tetin ka naman, roke Roque. Kung investment pledge, mga nasa tat -try, tatlong trilyong piso. Huwag mong gawing uh, tanga mga manonood mo, Harry Roque. Grabe yung pangga-gaslight na ginagawa mo at pagpapakalat ng kasinungalingan. Kaya po, at sa mga, mga kababayan, ha? Tayo po ang soberenya. Tayo soberenya. Nakamanteteng. Didisit? Soberenya kayo? <laughs> Alam niyo mga didisits, kahit magsama-sama kayo, hindi nyo mapapatalsik si Pangulong Bongbong Marcos. Mananatili na lamang pangarap in particular na maging presidente si Sara Duterte ninyo. Ha? Hindi papayag kaming mga PBBM supporter at mga loyalista na agawin ninyo ang kapangyarihan sa ating Pangulong Bongbong Marcos. And I believe, ang mga dilaw at pink hindi rin sila papayag na agawin ninyo ang kapangyarihan niyan dahil kapag nangyari isang Sara Duterte ang uupo sa pagkapangulo at ganito ang magiging pangulo natin So as a final note um, ma'am Vice President uh, could you just uh, give us your thoughts on the state of the nation address um, yes so initially Uh, the Sona, the, SON, the State of the Nation of uh, President Marcos. I think uh, everyone, or many of those who do not understand economic numbers, were overwhelmed with the numbers in the first part of uh, the speech. That's, that was, I think, the reason why it, take, it, took a, it took a long time for people to start clapping because uh, the economic part was uh, in the uh, beginning, and many people really do not understand economic numbers. But, uh, and um, another um, observation of mine uh, was uh, immediately after the uh, speech uh, of the president while I was going home, I was talking to one of our writers in my office, and I told him that I really liked how the Speech was written because I do not write that way, and I truly appreciated uh, the form uh, that that speech was um, composed. And um, as a cabinet secretary, and one who is the other the other half of the uni team, I would say that uh, the state of the nation. of address of President Marcos was on point and perfect. Thank you. Grabe, 'di ba? Tapos ganyan yung gusto ninyong maging pangulo ng Pilipinas. Eh, ang layo-layo naman kay Pangulong Bongbong Marcos niyan. Alam po ninyo, dapat ganito ang pangulo ng Pilipinas, oh. di ko lang makita yung video, pero dito na lang natin tingnan. Ganito dapat pagka tinanong alam kung ano ang isasagot. oh, pakinggan ninyo si Pangulong Bongbong Marcos dito, ah. oh, yan, Long-earned, long-lasting peace. Oh. Ito yung general na sinubukang, ewan ko ba kung anong diskarte nito, yung kanilang mga ginagawa, ang kanilang China Coast Guard, ibinabalik sa Pilipinas, o binabalik ang Pilipinas, pinalalabas na tayo po ang uh, gumagawa ng pangaabuso kung ano-anong pagmamalabis sa South China Sea. E eh ano ang naging kasagutan ni Pangulong Bongbong Marcos dito? E eh kung si Sara Duterte sumagot nito, baka nagka ituk -ituk -ituk itok ito. Pero si Pangulong Bongbong Marcos ang nagsasalita, kaya ganito po kagaling. Pakinggan ninyo mga tol. Of the, uh, you know, the history. What's your comments on that? Thank you very much. Well, I, uh, I cannot imagine what you must be referring to if the, uh, if the reference or the allusion is to uh, the Philippines uh, uh, somehow uh, tearing apart uh, the what we have agreed on with uh, in, as in, in, uh, in terms of Asian centrality. Uh, quite the contrary, I mean, think. I think if you uh, uh, examine more closely the remarks that I just made, we uh, I precisely. Uh, a focus on ASEAN centrality, and that the principles that are laid down, that are involved in the the concept of ASEAN centrality, are some things that we must use to guide us. And if we have been distracted in the past years or so, then it's time for us to return and remember once again what ASEAN was created for. And uh, that is, is to create an aggregation of uh, nations uh, that uh, have very many uh, common interests and that can be, and that partnership and partnerships within that multilateral that multilateral organization can help each other and help the region. And so uh, the Philippines is still as uh, still remains true to the principles. That uh, were established and upon which uh, ASEAN was born. And I think, uh, as I said, that uh, many of these things we no longer speak of today, but we must, because they are as relevant today as they ever were, perhaps mm. even more so, because the global, the global uh, situation is a great deal more complicated than it used to be before. Uh, I would, I would even go far as to say there is no such thing as a regional issue any longer. Uh, we have all experienced the the unexpected effects of the war in Ukraine, of the conflict in in, in the Middle East, uh, and uh, all of these. And in, in the, in when we talk about the South China Sea, we have to also remember that uh, the South China Sea is is the passageway for half of the world trade and therefore the peace and stability of the South China Sea and the freedom of navigation of the South China Sea is a world issue. And that is what I' am posing. I am saying that this is a real this is yes, it is a regional issue, but we must examine and be part of the discussion. we must include. uh, all parties in that discussion, because now it is not just ASEAN member states who are stakeholders, and it is quite uh, it is quite easy to see that it is in fact the entire world that have become stakeholders in the peace and stability of our region. Ganyan ba yung sinasabi niyong mahina ang pag-iisip? Anak ng teting naman kayo, Harry Roque. Eh, kumpara doon kay Itok Itok. meron nagmura sa akin, kaya i-play natin si Itok Itok. Kumpara naman dito. So as a final note, um, Ma'am Vice President, uh, could you just uh, give us your thoughts on the State of the Nation address? Um, yes. So initially, uh, the SONA, the, son, the State of the Nation of uh, President Marcos, I think uh, everyone or many of those who do not understand economic numbers, were overwhelmed with the numbers in the first part of uh, the speech that that was I think the reason why it take it took a, it took a long time oh di ba anak ng teting naman na 'yan kaya papayagan ba natin na yung napakagaling na pangulo ng Pilipinas ngayon na si Pangulong Bongbong Marcos papalitan ng isang itok itok baka pagka tinanong dito si Sara Duterte sa susunod na tanong dito ah oh, Oo, pakinggan po niyo ang uh, kasagutan ni Pangulong Bongbong Marcos nung tinanong kung ano ang masasabi niya kapag mayroong Pilipinong napatay diyan po sa West Philippine Sea. O, tingnan natin ang sagot ni Pangulong Bongbong Marcos. So that same standard or you know or otherwise have been killed. But uh once we uh, undertaken uh, in support of any kind, any such incident in the Philippines. Uh, they once they once we we have already we already have suffered injury but uh, thank god, we have not yet uh, uh, gotten to the point where any of our participants, civilian or otherwise, have been killed. but uh, once we get to that point, that is certainly we would have crossed the rubicon. Uh, certainly crossed the rubicon. is that a red line? almost certainly it's going to be a red line. okay, mr. president, you have. Violence erupted during a demolition operation. City Mayor Saro Duterte repeatedly punched the sheriff of the Davao Regional Trial Court, Abe Andres, during the demolition. Duterte had asked for a two hour extension of the deadline to demolish shanties, but demolition teams pushed through with their operation. This then led to a scuffle between the residents and demolition teams, prompting a fuming mayor Duterte to attack the sheriff. Kontrolado man unta tamang, niya na may order ang sirip so, so, na ikundin niya. Ah, sirip Dito kita proteksyon na lang <laughs> Yan ang sagot ni Sara Duterte. <laughs> Nak nang tetin kayo, kaya huwag nyo nang hangarin na mapasipa nyo si Pangulong Bongbong Marcos sa pagka-presidente kasi walang kakwenta-kwenta ang ipapalit ninyo. Anyway, maraming maraming salamat mga tol.